Hard. Ayan na bola kag sa gitna kay Sakilyo. Free throw jump shot. Patayan. Hindi lang. Kuya ate. Ngayon si Sakilyo for 3. Lupit Naman nun, coach. Walang Ang layo net. pa. Walang net, coach. Pinapakita Super na veteran naman. ni LeBron James Sakilyo. Mag-isa lang nag-in and out. Diretso kaya. Sasagasa kaya. Trying to assert himself on the offensive end. Yes. Bago yung ring, bago yung board, sabi ni Sakilyo, let me do my shooting. Isang di pa coach. Oh, Grabe talaga to. LeBron James Sakilyo. iba na talaga. Pang play-in na ang laro. Coach, pasok pa rin. Ayan na ulit si Sakilyo. Sakilyo hesitates. Oh, ganda naman ng shoulder pick na yun. Reverse shot. Ang ganda! Talaga naman, sabay takbong mayaman, oh. Galing. Mang tayo ng isa. Yan. Humingi ng screen. Na-drive kaya. Uy. Sinagasa na. Easy 2 points. Kinutsara. Sinubo. Sakilyo.